Hello mga kalikha, welcome back to my channel. Roence TV here, your lefty artist. So for today's video mga kalikha, gagawa tayo ng isang drawing request galing kay Sir Michael Sensei. So based sa kanyang request, gagawin natin si Asta na naka-devil form. Okay, tara mga kalikha, samahan nyo ako. Let's go!
Thank you so much for watching mga kalikha. By the way, kung nagustuhan mo ang mga content ko, please watch some of my videos and don't forget to hit like, subscribe, and notification bell button para lagi kang updated sa susunod kang mga videos. God bless!